Patay ang isang barangay chairman at 4 pa nitong kasama matapos tambangan ng mga armadong sospek ang kanilang sasakyan sa Sirawai, Zamboanga del Norte. Ang detalye sa report ni Krisa Dapita ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Butas-butas sa tama ng mga bala ang pickup truck na ito matapos tambangan sa Barangay Piña, Sirawai, Zamboanga del Norte, Huwebes ng hapon. Dead on the spot ang sakay ng pickup na si Ali Manangka, kapitan ng Barangay Balubuan, Sirawai, Zamboanga del Norte, at ang kanyang mga kasama na sina Ani Manangka, Kafgu, ang mga estudyante na sina Alfahad Manangka at Anisa Manangka, at ang magsasaka na si Shilben Musadin Basa. Samantala, sugatan naman ang 2 pang kasama ng mga ito na sina Alwaf Manangka at Norman Tulino. Ang 7 biktima ay pawang mga residente ng Barangay Balubuan, Sirawai, Zamboanga del Norte. Galing sa Siocon area, papunta ng Sirawai, bahay nila sa Barangay Balubuan. Before sa sentro ng Sirawai, doon sila nambus sa Barangay Piña. Namit yun ang concern natin. May M14, M16, pati ang may rifle grenade na sumabog. So talagang yun ang concern natin na may support ang lawless elements ito. Meron ng persons of interest ang kapulisan base sa testimonya ng mga nakaligtas. Ang mga sospek ay kamag-anak umano ng pamilyang Manangka. Patuloy ang hot pursuit operations ng kapulisan sa mga salarin. Minonitor nila kasi itong incident, although isolated ito, pero nag-ugat noong 2016 na hidwaan ng nag-umpisa sa hidwaan sa lupa hanggang naging family feud. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Krisa Dapitan nagbabalita para sa GMA Integrated News.